Ang pag-iisip mo sa walang katuturan. Hi guys, kamusta uli? Welcome to another vlog. Pasensya na medyo haggard yung itsura ko. Haggard ako kasi kakatapos ko lang magluto para sa birthday ni Cheska tomorrow. Pero may surprise kami sa kanya tonight. Ngayon susunduin ko na yung mga in-laws ko sa baba. Kasi sasalubungin namin yung birthday ni Cheska. Para kahit papaano may konting surprise. Tara. Dito na sila. Hindi nakahalata yung Hindi po. Pero feeling ko, alam niya eh. Kasi bukas yung messenger ko po sa kanya eh. Alam niya siguro. Sana. Sasabihin ko sa'yo kuya kanina. Pero nung nasa trabaho ko, dinilit ko yung Facebook ko sa kanya. Kasi pwede pag nasa computer ka, ilagot mo yung Facebook. Hi everyone! Happy birthday to you. Uy, na-surprise ako. Hi mo! Hindi mo alam, bukas messenger ko sa'yo eh. Promise? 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 Oh, lagi naman ako naglilinis. Ben. Papuntang laon yun. Pero talaga hindi ka talaga nagpakaura. Hey, we gotta get so The next day. Morning, Bobby. Happy birthday. Thank you. How are you? How's your day? Okay lang. Busog. How's your night? No sleep. No Surprise sleep. ka ba ang gabi? Thank you. Welcome. Lagi mo ako sino-surprise. Ako hindi ako marunong mag-surprise. Paano lagi natutulas? Morning, Fendi. Oh, so sweet to mommy. He's always hugging mommy, no? So malambot ang mommy, no? Well, happy birthday, mommy. Tulog. Sleepy boy. One pair of pants later. Eto, paalis na sana ako ng bahay, pero nag-iinarte to. Lalabas ako ng pinto, iiyak, nagluluha-luha pa. Sobrang nakakaawa. Naantok na pero hindi makatulog kasi alam niya nga alis ako. Nakabihis kasi ako eh. Tingnan niya. Fendi. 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 Bantay sarado tayo. Antok na eh. May pang matulog. Sandali lang naman ako. 3,000 whoop-whoos later. Sa wakas nakaalis na ako. Nakatulog. Tsaka tapos na rin naman maligo si Cheska. So yun nga, pupunta lang ako ng LCBO para bumili ng wine and beer. At saka Dalarama para bumili ng mga baso. Tapos mga chasers for tonight. So dito ako sa loob ng Square One, punta akong Dalarama. Sobrang empty, walang tao.
Hindi ko alam ba't ang layo-layo ng entrance. May entrance naman mas malapit. Pinahirapan pa nila. Ay, Canadian. Soon after. Tapos na ako mamili guys. So, pauwi na ako. Ang bala ko talagang bilhin lang sa Dollarama is yung ano lang, trays tsaka cups. Pero pag nandun ka na, hindi mo na mapigil ng sarili mo lahat ng makita mo na kailangan, gusto mong bilhin. So napabili ako ng gamit ni Fendi tsaka kailangan ni Cheska pagka hinugasan niya si Fendi yung maliit na chair lang. Yun. So uwi na tayo. Tapos mag-ready for tonight. Sana makatulog pa ako. Kasi kulang ako sa tulog dahil nga sa salubong kagabi 3 AM na kami natapos. Hi guys, andito na ako sa bahay. So ang gagawin ko muna mag-aayos-ayos na ako para mamaya ready na lahat. Tapos sana may oras pa tayo matulog. Kasi inaantok pa ako. At para ready tayo uminom. Hello po, we're back! At ready na kami, hinihintay na lang namin sila. Ito ang handa namin from us. Pero may ginawa pang Shanghai, of course. Filipino party, hindi mawawala ang Shanghai. Ano pang darating bag? Shanghai? Ayun lang. Yun lang pala. Yun lang. So ito ang handa namin. Meron kaming chicken joy. Yung cake na ginawa ni Yang. Spaghetti, may spaghetti. Siomai, tsaka kanin syempre. So yan ang mga handa namin today, tsaka nga yung paulit-ulit no? Yung Shanghai ni Ma'am. Papunta na raw sila. Hinihintay na lang namin sila. Ang gagawin na lang namin ngayon, magpipictorial muna kaming pamilya. Especially Cheska and Fendi. Para may remembrance. So, andito na sila guys. Labas na tayo. Para makapagsimula na. Mag-celebrate ng birthday si Cheska! Yay! Quarantine life. Ayun na, dinala niya. Happy birthday to you! Quarantine birthday. So ayan, after dinner, nagugupitan na. Ganda ng buhok ni James, oh. Ganda, oh. Tapos i-dead. Ganda ng buhok ni James, eh. Nangyari. Joke lang. Hindi. Ayaw mo, James, hindi naman tinitignan masyado yung likod. Buti na nakabonet ako palagi. Hindi nila na mapapansin yung likod. Hindi, ayos na. Ikaw kaya, seryoso ka ba? Susunod ka na. Susunod ka na. Gusto mo ba ganito rin? Oh no! O, ikaw naman. Turn mo naman magupit. Take turns para makapag-practice. Kung gusto nyo maging barbero, dito practice. Practice. So ito, pinapatulog ko lang si Fendi. Usap na mga
market, stocks, gano'n. Doon naman yung nagkupitan. Hindi lang kasi the way siya magsalita. Pero may sense. Si Cheska tsaka si Mang, nag-uusap sa Skype. So, iba-iba. Dalawang beses na inulit niya. Favorite flavor ng ice cream? Isa lang to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Wala na. 1. Diyan mo ka, Alman? Okay. Strawberry. Ay! Yeah, maabot tayo. Maabot tayo. Jewelry na hindi ko kaya lumabas kasama. Except kung kasi lagi ko sa hindi ko tinatanggal. Ano yung jewelry na hindi ko kaya lumabas pag hindi ko Wala. Oh no! Since kailan? Since ano? Ever Ever? Hindi since na high ngayon eh. school. Ano ba yan? Pag ilong mo nasa bahay ako ngayon, so tinanggal ko na lahat. Ako di ko alam. Oy, tumitingin siya. Please, may sagot na ako. Nakasulat na. Hindi na ako magsulat. Cheater. Naka-stop? Go. Ready? Ikaw. Ano yan? Ikaw. Yes. Watch! Wala ka naman watch out. Nasa labas ako. Nasa bahay ako. Hindi siya laging naka-watch. Hindi. Lagi talaga. Lagi. Lagi siya nagtatanong din sa... Tignan niyo kung gano'ng kadami yung watch niya. Hindi, wala siyang watch. Nagpapakitaan tayo, di ba palagi ng... Mali ka? Kasi mataba. Katalo kasi ako kaya nilinis ako. Hindi ko kasi talaga kaya lumabas yun. 3 out of 6 Wala na. kayo. Hindi ko kaya lumabas sa walang relo. Kaya lang. Benta mo lahat, yes. Sino ang favorite vlogger ni Kak? Si Nelves ba o si Mami? Ay, oo! Hindi, kilala ko. Sino? Ha? Walang favorite? Yung lagi mong pinapanood. Si Anak Kay. Anak Kay ba yun? Wala sa... Ay, kayo lang yung sino? Alam namin siya. Teka lang. Ano size ng paa ko? Iba-iba kaya. Dalawa yung size ng paa mo. Yung Isa actual. lang. Yung Yung actual. kanan o yung kaliwa? Oo. Yung totoo. Left or right? 10. Left or right? Ito, 10. Left or right? Reklamo ako kapag balik ako dito. 3, 2, 1, 7. Oo. What? Lahat except mo. Dalawang size. 6 point na Sabihin niyo po nagbago yun. Nagbago yung size ng bag. Lumaki na dati 6.5. Marami na pera sa isang tao. 2 years ago, 6.5. Marami na pera sa isang Nung nasa Westmall pa, 6.5 lang. Depende sa weather. Ano yung favorite kong chichirya na Filipino brand? Alam mo yan. I should know. Yan. Palagi kayo Westac, kuya. Alam mo yan. Snako. Dahil di ba mo ito? 6, 5, Ay, may nag-erase. 3, 2, 1. Mali ako. Cheese rings ako. Ay, hindi. Walang may tama. Cheese rings. Cheesy. Tama. Bab, alam mo yan. Alam mo yan. Alalis ako sa talo ka. Okay, sino ang presidente nung pinanganak ako? Alam ko yan. Siyempre, magulang mo may alam yan. Ako nga. Yes. Yes na lang. Hindi ko naisip eh. 7, 6, Wala lang ako 5, 4, 3, 2, 1 ah. lang. Cory? Ay, Ramos. Ay, hirap kilala siya. Si Cory nga. Alam mo? Hindi ako. Cory nga. 1992? Ay, Tignan mo. pareho sila. Nag-merge. Oo, nag-merge. Nag-merge. Hindi, tignan mo. Ay, Ay, kasi ang election may 11. Yeah. May 11. Pagkatas ni Cory si Ramos. Ay, si Nelly at si Lakay. Bakit? Tama
Tiebreaker. Ano? Isang point lang? Mario po kasi kanina eh. Favorite sa foro, sa... Ay, hindi mo kasi ginagal yung chicken ko na half point pa na dapat ka. Okay, eto na lang, madali lang to kasi feeling ko. Sila lang dalawa? Oo. Ay, ano ko yung sagot ni Darren? 9 to eh. 10 sila. Dahil dun sa Oscar. Yan, dahil ko. Mom and Dad 4. Alayo. Okay, last is, ano ang favorite kong sushi? Hindi na siya. Yung sushi. Alam mo to, girl. Alam ko nga, ata. Sige. 10. 9. Ay! 8. Ay, na lang. Talaga siya sa 5. 4. 3. 2. And 1. Pinadala ko yung dahil Eventually. Ang pag-iisip mo sa walang katuturan. Ay guys, sising na ako. Uminom pa rin kami. 1:30 na. Dalawa na lang kami ni Kyla uminom. Si Moris suko, si JP tulog, siyang mahina. Ang asawa ko, mahina din. So, end ko na yung vlog dito. Hanggang dito na lang. Kasi baka balasing na rin ako. Ito naman yung itsura ko. At dahil dyan, shot na uli. Aloha! So don't forget to click subscribe and like, comment. Kung ano pang gusto nyong gawin. At of course, maraming salamat sa mga nanonood. Stay connected. Love you all. Bye!